Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iba nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iba, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom,
ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto agud sila mangin lider kag alagad nga magabot
butang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radyo kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radyo. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Pag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Paskwa. Ang parangitanan namon amo ang naga-online siling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon. Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 7 minutos ang nabilin kapag ang tinastag ng alas 12. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto, Pizza 22 sa bulan sa Disyembre 2021. Miyerkules karon nga daw, Miyerkules edisyon sa ato ng pagpangalagad, magadulong na makita sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, national kag international. Upon sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Ixores. Tubdum kita sa takna nga launa imidya sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong udto pagkapdan kita sa aton ng mga Bombo reporters. Subong man sa aton ng mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal, 3 ka mga magulutod nga mga minor de edad patay sa isa ka sunog nagluntad
sa ila sinipuluyan sa siyudad sang San Carlos. 33 ka mga kabaranggayan o kung 53 ka mga kabaranggayan sa siyudad sang Bacolod napiktuhan sa bagyo nga si Odette. 9,053 ang totally damaged houses. Samtang natala ng iga-deklaraan sa buman nga adlaw ang sang siyudad sa Bacolod sa idalom sang state of calamity. Isa ka bangkay na sapuan sa suba sang Sharina Heights. Kag madamo pa nga mga lugar sa area of coverage sang Central Negros Electric Cooperative ang wala pa sa gyapon na energize. Kag sa ato naman nagapanguna nga mga balita nasyonal, FDA ginpaliputan ang kalawigon sang panahon sa pagpatublok sang booster shots matapos ang matapos makabiyanan ang second dose sang COVID-19. Samtang mga lugar pahamtang ni Presidente Duterte sa state of calamity bangod sa bagyong si Odette. Kag sa aton nagapanguna nga mga balita international, Biden dipinsahan, ginpangapinan ang panahon sa ginpangapinan ang pagpabakuna mga kabiyanan batok sa COVID-19. Iya gindipinsahan ini. Siya nga isakto gilang ini. Dapat lang ipatuman ang vaccination. Israel nag-record sang isang kaso sang pagkapatay bangod sa Omicron variant sang COVID-19. Muna ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato rin kapangalagad karon sa Miyerkules edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Samtang karon dugay-dugay, i-try naton nga mangin makaupod si Eunice Castillon sang ang chief sang Member Consumer Integrated Services Division sang Central Negros Electric Cooperative. Ibalo naton kung ano mga kabudlayan nga nainkwentro sa mga linemen sa palibot nga ang daw kadugay gid kag balik ang kuryente. No, ini tungod man nga kadamo sang sa rason nga kadamo sa mga poste nga nagkalatumba. Hindi madali-dali sang kuru sang siniko ang patindog sini isa-isa mga nagkatumba kag wiring no pagbutang sang linya. So sa pila naton ka mga kuturan nga nagakalangkag naging nga makaangkon sang kuryente, dugang-dugang ninyo pa ang pag-agwanta kay anon tanabi karon. Gusto man nila nga matapos sa labing madali nga panahon daw hindi gid makayanan. Daw hindi gid masarangan nga isa lang ka oras o kung 2 ka oras o kung isa kadlaw lang nga obrahanay. Sinimana na inibanwa. Pero dako nga bahin, dako nga porsyento sa siyudad sa Bacolod ang na-energize naman subong. Na-energize na kabay nga hindi na ini kabay pa nga magtayuyo na ini. Ang problema lang kay may panibag-ong low pressure area nga nagapasulod sa area of responsibility sa pungsod Pilipinas nga magatugan naman sa mga pag-ulan-ulan daw ka killjoy gid sa aton lakat sa panahon kundi pa nga may okasyon kita Christmas Day dodra pa waswas ang ining panigbag-ong low pressure area. Pero daw wala man kuno sa chance nga mag-develop ini sa kabagyo pero lang taon naton kay hindi pa man naton patod ang tanan. Tubtob nga ara na. Hindi kuno ni siya masyado ka baskog ang ining panibag-ong low pressure area. Pero ginalauman banwa nga magadulong ini sa mga pag-ulan-ulan sa palibot sang probinsya sa Negros Occidental kay lakip naman diri sa siyudad sa Bacolod. Ang aton nang himuon dapat mag-aligmat lang kita sa palibot no kay kung makalalit ang hangin
mas labi pagid gani nga makahalalit ang tubig baha. Kay ano ron ang imong panimalay, tanan mo pagkabutang, pati mga kasapatan mo wagtang. Kung madamol nga pag-ulan na ang paghahambalan. So, amo ni, no? Ang aton nga pagpasiplat karon sa lakas ng panahon, may panibag-o nga low pressure area nga magapasulod. Pero hindi man ni siguro maghatag sang kasablagan sa mga linemen sa siniko nga magtrabaho sa ila sini nga dapat nga obrahon. Ang iba ni nga mga linemen, ang iba nga lineman nagkagutman o nagkakapugday sa ibabaw pusti way nakon-kaon sa sige kumpuni sang linya. Di sa aton nga mga kuturan sa liwat, gamay lang nga pagpasensya, no, hindi magsigigig ka kumod kaya basi mapatay ka mo sang wala pilas kung mag-high blood. Ano lang Bumbo News Center para sa aton na Bumbo Network News. Standby. Bumbo News, DWSM, Star FM, Bumbo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Desyembre 22, taong 2021. Sa ulo ng ating mga balita, itong bilang ng mga kumpirmadong nasawi dahil pa rin sa bagyong Odette lumobo na sa 177 ayon po yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ang kalihim naman ng Department of Health umapila sa Department of Budget and Management na bilisan ang response fund sa mga rehiyon na apektado ng bagyo. Ang NDRRMC nilinaw wala silang kinalaman sa pagtigil ng PNP sa paglalabas ng datos ng mga casualties sa bagyong Odette. Supply naman ng bigas sa bansa sapat sa kabila ng pagkasira ng stocks ayon yan sa National Food Authority. Ilang illegal na pang-fireworks display kinumpis ka naman ng DTI sa biglang inspeksyon sa Bulacan Fireworks Capital. Samantala naman, 4 patay sa barilan doon sa Emlang, Cotabato. At sa ating international news, ang Israel planong maging pinakaunang bansa sa buong mundo na magturok ng 4 na doses ng bakuna laban sa COVID-19. Sa ating namang sports, balitang NBA, walang balak na itigil ang mga laro sa kabila ng COVID outbreak. 85 players na sa kwarantina, ang iba nag-positibo sa Omicron variant. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buda. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon, sa detalye ng ating mga balita. Lumobo na po sa 177 ang bilang ng mga namatay dahil sa pananalasa ng bagyong Odette. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, maliban sa mga namatay ay 275 din itong sugatan at 38 itong nanatiling nawawala. Pero nilinaw po ng NDRRMC na 11 pa lamang ang kumpirmadong namatay, kabilang narito ang mga naitala sa Palawan, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Bohol, Bukidnon at sa Misamis Oriental. Samantala sa situation report, nasa 1,382,252 itong katao o mahigit 300,000 na pamilya mula sa 3,238 na barangay sa Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Davao, Socsargen, Caraga at Bangsamoro ang apektado pa rin ng naturang bagyo. Ayon sa NDRRMC, nasa 4,406 1,000 katao, 109,601 na pamilya itong nanatili po sa mahigit 2,000 evacuation centers, habang mahigit 100,000 naman o 26,588 na pamilya ang nanatili sa bahay ng kanilang mga kaanak o kaibigan. Dahil din sa gubit ng bagyong Odette, aabot na sa 15,618 na kabahayan ang napinsala. 13,144 dito ang partially at mahigit 2,000 itong totally damaged. Papalo na rin sa 323
milyon ang pinsala sa agrikultura at 227 milyon mahigit sa infrastruktura sa 239 cities at municipalities na nakaranas ng power interruption. 34 pa lang ang naibalik na. Problema pa rin naman hanggang sa ngayon ang supply ng tubig sa dalawang area. Ang communication issues ay nararanasan pa rin hanggang sa ngayon sa 135 areas. Samantala, ang Surigao del Norte at Surigao City bibigyan ng tig 1 million pesos na ayuda ng Surigao del Sur kahit biktima din ng bagyong Odette. May live report ng Bombo Radio Butuan. Sa kabila na apektado rin ng hagupit ng bagyong Odette ang lalawigan ng Surigao del Sur ay napasa ilalim na rin ngayon ng state of calamity. Nagpapasa na ng resolusyon ang sangguniang panglalawigan upang magkaloob ng tulong pinansyal ng tag-1 milyong piso sa magkapatid na lalawigan na Surigao del Norte. At ito ay sa bisa na rin ng SP Resolution Number 2046 at 2047 na inakda ni SP Member Conrad Sihoko. Sa ilalim na naturang hakbang ay kinatigan ng lahat ng membro ng sangay ng lehislatibo. Binigyan ng pahintulot si Governor Alexander Pimentel upang abutan ng ayudang pinansyal ang naturang mga LGUs galing sa Special Trust Fund ng nasabing probinsya. Liban dito, may inakda rin sa Resolution Number 2048 si Sihoko na pagkalooban ng tulong pinansyal ang lahat ng mga probinsya sa bansa na naapektuhan ng pananalasa ni Bagyong Odette. Ngayon, Bombo Gerald, Bombo Jane, makakasama natin si Sir Roel Hipulan, ang ating Bombo correspondent ng Siargao area at Dinagat Island. Pwede niyo siyang tanungin direkta ukol na sa mga pangyayari na doon sa Siargao at sa Dinagat. Nalaman din natin na si Pangulong Rodrigo Duterte nasa Siargao ngayon at yung sa bilang naman ng mga namatay o casualty sa Dinagat nasa 35 katao na. So, Bombo Gerald. Yes, pakitanong na lang siguro kung ano yung ginagawa niya noong tumama itong bagyong Odette at kung inaasahan ba niya na ganun kalakas itong tatama na bagyo doon sa kanyang kinalalagyan noong mga oras na yon. Okay, Bombo Gerald, pinuntahan natin at inikot natin ang buong probinsya ng Dinagat Island kung saan nasaksihan natin ang hindi pa narinig na mga balita sa resulta o pinsala na dulot nitong Typhoon Odette. At itong 100 barangays, 7 municipalities ng totally destroyed province ng Isla ng Dagat, dito natin napag-alaman na hindi pala ito na naabot sa mga tulong na dahil ang kadahilanan nito, hindi yan accessible ng mga transportasyon. Maraming landslide ang ating nadaanan. In fact, from the most southern part to the northern part ng isla ng Dinagat, mayroon tayong 35 landslides kung saan imposibleng makatawid kahit anong sasakyan. Maliban dito, ang mga kahoy at saka mga poste ng kuryente yan nakaharang sa daan. So ang mga tao dito ay parang na-stuck sila. Hindi naman din makalabas sila sa pamagitan ng kanilang mga pambots dahil wala silang gasolina at ang mga bangka nila ay halos lahat ito'y sinira ng nakaraang bagyo. Napakaraking paghirap ngayon. In fact, sinabi nila hindi matatagalan ng 1 linggo aywan na hindi na sila makasurvive. Karamihan dito ay mga kabataan. Kaya dito ngayon ang importanteng pangailangan nila pagkain lalo na sa mga kabataan at sa lahat. Okay, hindi magagamit sa lugar na ito, hindi magagamit ang pera dahil walang may bili at bukod niyan lahat ay nangangailangan. At may ilang mga lugar nangangailangan ng tubig, trapal. Kadalasan dito, karamihan sa kanila ay wala ng bahay na matitirahan. Kung mayroon man, siya ay parang tent lang, so nangangailangan sila ng mga bubong o trapal na kasi umulan-ulan doon sa pag-alis natin, pabugso-bugso ang ulan. Ma-imagine mo yung mga bata, may sinagip tayo doong bata na talagang ubo ng ubo at maraming kabataan na naghihirap. Okay, mga matatanda. Isa pa, kailangan nila ang gasolina. Hindi sila makagamit ng kanilang pambot kung hindi pa nasisira ng bagyo.
at mga motorsiklo din dahil wala silang fuel, yung mga generator nila. Walang kuryente doon, walang power, at saka of course, walang pagkain, walang communication whatsoever. Ang mga damit dahil nila nasisira na rin. So kailangan nila mga solar lamps kahit lalo na sa gabi. Mga medisina ang kailangan din sa ating mga kababayan doon. Ulitin ko, may ang pinsala doon, bukod sa napakalakas na bagyo, lalo na yung mga bahay na nasa tuktok ng bundok, talagang naburayan, ano? Mabuti na lang kung may makikita ka doong mga poste na kanilang bahay, so talagang wala. Ang casualties naman doon ay hindi masyadong marami, 35, pero may mga missing pa rin. Ayan ang dahilan, kadalasan dito mga matatanda. Okay? Yung casualties sa baba, yun natamaan ng storm surge. Yung sa tuktok ng mga ng bundok, yan ay nadaganan na natumba ng mga niyog o mga kahoy. So yun ang napakalungkot na pangyayari sa isla ng Dinagat. Wala pong makarating na tulong lalo na sa lokal na pamahalaan dahil ang Kapitolyo mismo, ang government system natin doon na lokal talagang nag-collapse po. Lalo na doon sa mga munisipyo sa 7 bayan nitong Dinagat Island Province. Sa ngayon po, pahirap-pahirap. Nakarating tayo doon sa pamagitan ng maliit na bangka. In fact, nahirapan tayong makarating dahil wala pong mga pampasahirong sasakyan na mari. Naikot natin yun sa pamagitan ng paglalakad at saka pagsakay ng mga motorsiklo. Pero kinakarga-karga namin yung mga motorsiklong dala namin dahil sa hirap sa daan na ating dinadaanan. Okay, Bombo Gerald. Bombo Kevin, itong ating Bombo correspondent si Bombo Ruel, noong pumunta kayo sa lugar na yan, wala pang nakakarating na kahit isang tulong mula sa ating gobyerno po? Yes, Roger, walang organization, not even reporters from any media outlets. In fact, sabi sila, actually may hinanakit sila kasi yung iba dyan, nakamonitor ng mga balita through walang radio, through satellite television kung mayroon silang generator. Yung iba. Subalit sabi nila, bakit walang picture man lang or video man lang o balita nang gagaling sa mga lugar na to? So yun ang talagang, dahil nangangailangan kami. Kaya yung alam ninyo, yung taga Dinagat Island, kasabay ko ngayon sa pag-alis doon, paglabas, para lang makakuha ng signal. So punong-puno yung... Yes, okay, pupunta sila. So, napakalayo ang Butuan galing sa Dinagat. So just imagine, they travel that far just to communicate their loved ones. Isa sa matinding problema dahil sa communication. Walang bangko or yung business transaction cut off yan lahat. Tapos yung pagtawag nila, pag-worried nila kanilang mahal sa buhay, kung yun ay buhay pa, hindi talaga nila mapaabot ang mga sitwasyon nila dahil walang communication. From Surigao del Norte, then dito pa sila sa Butuan City, sa Agusan del Norte pa sila makakakuha ng signal. So just imagine, napakalungkot na pangyayari ito dito sa considering na hindi accessible yan sa transportation. Okay? In fact, we cannot compare this to like Yolanda na nangyari dati. Because dati ma-access sila. May mga national government agencies na nakastation sa lugar na yon before and after, but dito no. Kaya ngayon pahirap at may mga lugar doon na hindi pa hanggang ngayon. Kaya sila, sir, we are not sure kung mag-survive kami a days ngayon. So, Bombo Gerald, Bombo Jane, yung mga pictures na yan, exclusive na kuha dito sa Bombo Radio at nakikita at for sure, yung mga taga-Dinagat ay through this sa Bombo Radio, mapapaalam natin sa buong mundo yung situation naman nila matapos ang bagyong Odette. Bombo Gerald. Yes, Bombo Kevin, Bombo Ruel. So, kapag nandyan ka sa istasyon ng Butuan, Bombo Radio Butuan, ilang oras yung tatahakin patungo doon sa Dinagat Island para kung sakali maihatid yung tulong po doon, kagaya ng mga pagkain sa kayong mga pangangailangan po nila?
Oo, yung dito ngayon is dahil na rin sa traffic, di ba sir? Dahil na rin sa traffic, aabot na 4 na oras, Surigao pa yan. Then pag magdinagat ka na, yan mga 1 hour nasa San Juan. Nasa San Juan ka na yan. Yun yung pinaka first stop mo talaga sa Dinagat Island. Then by land, yun nga, makikita rin kung may yung mga videos nila, Sir Roel, nagmumotor sila. Pero kanilang binubuhat yung motor by the time na may mga debris dyan sa mga daan. Kasi yung mga malalaking mga yun, sir, yung mga backhoe, hindi naman, wala talaga. Kasi wala ring fuel ang dinagat ngayon, Bombo Gerald. Oo, si Bombo Jane, may katanungan din. Bombo Jane, go ahead. Alright, Sir Ruel, sa tingin mo, ilang porsyento na mga residente ng Dinagat Island ang apektado ng Bagyong Odette? Kasi makikita natin sa mga video footages na para lahat, karamihan sa mga bahay wasak, wala ng mga bubong, Sir Ruel. Yes ma'am, wala pong sinasanto doon. 100% po na sa mga tao doon at sa lugar na yon ay talagang deeply affected. Subalit pag i-categorize natin yan, 80% nito is in need of emergency. They are in emergency situation. Halimbawa, mga senior citizens, mga bata, yung mga biktima, yung natamaan ng yung na-aksidente. Okay, so yun ang badly injured kasi walang transportation, walang ambulansya. Ay, in fact, kinarga pa namin, sinama pa namin ang isang doktor doon sa Lorito kung saan nasa liblib na yon. Sabi nila, okay, we need really help outside from this place. Okay? So, subalit sa tinanong kanina ni Bombo Gerald kung paano madala, mahati doon ang mga tulong, hinahanapan natin ng paraan through volunteerism. In partnership, in coordination with, like for example, the Philippine Navy, na sila ang maghahatid. Okay? May mga volunteer groups na ngayon na magpapahiram ng kanilang mga bangka o yung kanilang transportation kasi mahirap doon. Ang mga bangka doon ng mga dati passengers, yan ay sira po. Sinira, winasak yan, yung iba na nandoon hindi na magagamit. Kaya naghanap tayo ng mga paraan. Okay, partnership with the local government officials and national agencies. So nandoon na ako'y talagang sinisikapan natin na magkakaisa ang lahat sa panahong ito. Okay? Kaya kayo tayo nanawagan na kung hindi sila apektado, sana makatulong sila. Okay, so naggawa tayo ng mga coordinating centers para mag-respond sa mga lugar na yon. Like for example, dito sa Butuan, kung may mahatid silang tulong, pwede naman dito sa Bombo Radio. O kaya dito sa center, may mga centers tayong may mga volunteers na maghahati doon. Higit sa lahat, gumagawa tayo ng mga coordinating center sa lugar mismo, kagaya ng Dinagat Island. May lugar na tayo doon kung saan, kung may magbo-volunteer, may magtumutulong, doon natin ihatid at doon na i-distribute din. Because the community doon sa Liblib, sila din nag-designate na mga volunteers nila. Okay, Bombo Gerald, bukas ng maaga, susugurin naman natin kasi marami pa ring lugar. Akala ko kasi pwede na akong tumuloy doon sa Siargao Island. But you know, nalungkot ako dahil yung time natin, kailangan i-report ko itong nangyayari ngayon, parang mapaabot sa buong mundo kung ano ang tunay na nangyayari dito sa Dinagat Island. Then bukas naman, aalis tayo, pupunta, susugurin naman natin ang isla ng Siargao kung saan ito ay isa sa dito yung tinatawag natin ng ground zero ng bagyo. Okay? Ayaw nating makinig lamang sa mga haka-haka na ganun ang numbers ng namatay. Gusto natin yung puntahan dahil I know that island as a palm of my hand because matagal tayo may mga POs o mga people's organization tayo doon. Na ngayon, sila ay nagsisigaw na dapat matulungan sila. Again, through Bombo Radio, ipaabot natin sa mundo at maraming salamat din sa EcoWave, isang NGO na tumutulong sa atin at saka mga local officials kagaya ni Congressman Iclio na tumutulong din sa atin sa Dinagat. Okay, sa Dinagat. Sana po magkaisa tayong lahat and we will assure you na ang mga bagong balita at mga updates doon sa area mismo mapahatid natin sa buong mundo.
Okay, Bombo Gerald, Bombo Jane. Sir Ruel, nabanggit mo kanina no, na sa Dinagat Island walang kuryente, walang communication line. So sa mga nag-alala para sa kanilang pamilya dyan sa may Dinagat Island, ano po ang inyong maipapayo sa kanila to contact their families? Okay, actually, ang ginawa natin yan, maraming salamat ma'am, sumulat sila kasi no way kasi either lalabas sila doon, pupunta sila ng Butuan which is very expensive at saka mahirap pati. Ang ginawa natin, sumulat lang sila at dadalhin namin at i-text namin yung mahal nila sa buhay kung anong kalagayan niya. May binigay si Presidente Duterte ng isang satellite cellphone sa mga congressman at saka mga pinuno lang sa isla noon, pero hindi yun sapat. Okay? Besides that, although may technology na tayo ngayon, pero hindi yun ka-accessible para sa lahat, lalo na yung nasa liblib na mga lugar sa sinabing nabanggit na mga lugar ng Dinagat at saka Siargao. Okay, Bombo Kevin, Bombo Correspondent Ruel, siguro sa susunod na programa ng Bombo Radio itong Bombo Network News ay baka panayam din natin yung iba pang mga nagtungo dyan para ipaalam yung nangyari sa iba't ibang lugar dyan na malapit sa inyo dahil pa rin sa pananalasa ng Bagyong Odette, lalong-lalo na yung mga lugar na walang komunikasyon at talagang hindi marating ng ating mga rescuers, ng ating mga kababayan. Bombo Kevin. Roger at Bombo Gerald. So sa ngayon nga, exclusive talaga yan sa Bombo Radio na napasok ni Bombo Ruel, yung correspondent natin doon, at pinakita natin pati aerial view ng sitwasyon ng Dinagat. Kasi mostly nakafocus itong sa Surigao del Norte at Surigao City at Siargao. Yung mga tao doon nagre-react sa ngayon dahil na rin walang-wala rin ang kanilang walang tulong na agad ring na naibibigay doon. Kahit ngayon nga sir, wala pa rin. Wala pa rin hanggang sa ngayon base sa nakuhang information. Si Pangulong Rodrigo Duterte nasa Siargao ngayon. Yung Philippine Air Force nagbigay ng information na nakatutok sila ngayon sa pagdating ng ating Pangulo at ipapaalam din natin yung mga iba pang mga latest information mula dito sa amin sa Caraga Region. Okay, with that, so yan muna ang update mula dito sa impilan ng Bombo Radio Butuan, Bombo Kevin Linac at si Bombo Ruel Hipulan. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa dagdag pang mga balita, ang NDRRMC nilinaw wala silang kinalaman sa pagtigil ng PNP sa paglalabas ng datos ng mga casualties sa Bagyong Odette. May pagulat si Bombo Annalise Soberano. Nilinaw ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na walang kinalaman ang ahensya sa paghinto ng PNP sa paglalabas ng datos sa mga nasawi sa Bagyong Odette. Paliwanag ni NDRRMC spokesperson Mark Timbal, walang request ang kanilang tanggapan maging ang Office of the Civil Defense sa PNP na itigil na ang paglalabas ng kanilang mga ulat sa death toll. Matatandaan na sinabi ni PNP spokesperson Colonel Roderick Agustus Alba na ang dahilan kaya hindi na muna sila maglalabas ng datos ay para hindi na nagugulo ang datos ng NDRRMC. Samantala, umabot na sa 177 ang bilang ng mga nasawi sa pananalasa ng Bagyong Odette. Ito ay batay sa inilabas na datos ng NDRRMC ngayong Miyerkules, December 22, kung saan nakapagtala rin ng 275 na nasugatan at 38 na nawawala. Pero nilinaw ng NDRRMC na sa nasabing bilang, 11 pa lamang ang kumpirmadong nasawi sa bagyo. Nagmula ang mga ito sa Palawan, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Bohol, Bukidnon at Misamis Oriental. Nasa 109,601 pamilya naman o 446,939 individuals ang pansamantalang sumisilong ngayon sa 2,505 evacuation centers, habang 13,144 kabahayan ang partially damaged at 2,474 ang totally damaged. Sa ngayon, mahigit 323 million pesos ang iniwang pinsala ng bagyo sa agrikultura at mahigit 227 million naman sa infrastruktura. Live mula dito sa Campo Crame, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bomboan, may katanungan lang ako. So yung PNP na mismo yung nagtigil dyan sa yung inilalabas nilang report siguro para hindi magkaroon ng kalituhan dito sa mga data ng mga nasawi dito sa Bagyong Odette. Ganun ba yun, Bomboan?
tama ka, sila na mismo ang tumigil no sa paglabas ng mga datos dahil Bombo Gerald, yung last data ng PNP is nasa 375 ang casualties. So malaki yung differences no, kalahati talaga sa bilang na naiulat ng NDRRMC. So napagdesisyonan ng PNP na itigil na lang muna nila itong pagkukolekta ng mga datos, pero itong mga datos naman, ang sabi ng PNP, tuloy-tuloy din ang kanilang paglalabas pero hindi na sila maglalabas sa media. Ang kanilang datos ay ipapasok nila sa DILG dahil ang DILG, NDRRMC at ang OCD ang siyang magbavalidate dito, Bombo Gerald. Okay, Bomboan. Okay, mula dito sa Campo Crame, balik sa'yo, Bombo Gerald. Tiniyak naman po ng National Food Authority na may sapat na supply ng bigas para sa mga biktima ng bagyong Odette kahit nasira itong ilan sa kanilang mga stock sa mga apektadong lugar. Sinabi po ni NFA Administrator Attorney Judy Carol Dansal na gagamitin nila itong mga stock mula sa iba pang warehouses na hindi naapektuhan ng naturang bagyo. Bukod sa Taytay, Palawan, may mga ulat din na nasira ang stock ng bigas sa mga bodega ng NFA sa Negros Occidental maging sa Cebu at Iloilo sa pananalasa ng bagyong Odette. Dagdag pa ni Dansal na hindi kailangang mag-alala ang mga apektadong residente sa supply ng bigas dahil nakaka-preposition na daw itong NFA ng stocks bago pa man tumama itong bagyo dito sa bansa. Nauna nang sinabi po ng National Disaster Risk Reduction and Management Council na may kabuang 1,113,373 na katao o mahigit 300,000 na pamilya ang naapektuhan ng naturang bagyo. Hindi naman bababa sa 156 nga itong naiulat na namatay at marami pa itong nawawala maging ang mga sugatan dahil sa malakas na pag-ulan at malakas na hangin. Nakikipag-ugnayan na itong kagawaran sa Philippine National Police para i-verify ang tally ng police organization na yung nasawi nga sa kanilang talaan ay 375. Nilinaw ngayon ng Supreme Court Chief Justice na si Alexander Gismondo ang kanilang dahilan sa pagsuspende ng operasyon ng mga korte bukas, Desyembre 23, 24 at sa 31. Ayon kay Gismondo, sinuspende ang lahat ng transaksyon sa first at second level courts at offices dahil sa pagsasagawa yan ng disinfection, cleaning at sanitation ng mga gusali at opisina ng mga korte. Ito ay bilang pagsunod na rin sa regular precautionary at safety measures dahil na rin sa state of public health emergency na dulot ng COVID-19 pandemic at ang panganib na dulot ng bagyong o bagong variant ng naturang virus. Ang December 23, 2021 ay idineklarang no transaction day sa lahat ng trial court offices para ma-prioritize ang collection at organization ng mga court documents na kinakailangan sa paghahanda ng kanilang inventory at iba pang report sa susunod na taon. Ang lahat naman ng mga pleadings o court submissions na ang due date ay matataon bukas, ang magiging deadline ay extended sa susunod na working day o sa December 27. Mahigpit naman ang direktiba ng Chief Justice sa mga executive presiding judge na siguruhin na isasagawa ang disinfection at sanitation sa kanilang mga opisina. Kailangan din naman maayos na mga court documents para sa kanilang inventory. Samantala, mayroong isinagawang sorpresang inspeksyon itong DTI doon po sa Bulacan, yung mga pamilihan po doon ng mga fireworks. At ma-report si Bombo Dennis Hamito. Agad na pinagkukumpiska ng mga tauhan ng DTI ang limpak-limpak na illegal na fireworks na pang-fireworks display sa ilang tindahan sa Bulacan. Kasunod dito ng kanilang surprise inspection na pinangunahan ni Trade Undersecretary Ruth Castelo. Ayon kay Castelo, hindi basta papayagan ang kahit anong klase ng paputok at pailaw para sa kaligtasan na rin ng mga residente. Kabilang sa mga hinuli yung walang permit, nagbebenta ng malalakas na uri ng paputok at maging yung mga nagtitinda ng imported firecrackers at fireworks na ipinuslit lamang sa ating bansa at hindi nagbayad ng buwis. Una nga rito, naglabas na ng listahan ng DTI ukol sa mga pinapayagan lamang na klase ng mga paputok. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Iniulat ng Department of Social Welfare and Development na mahigit 2.6 milyong individual na o mahigit 678,000 pamilya ang napektuhan ng pananalasa ng Bagyong Odette. Batay pa sa Disaster Response Operations Monitoring and Information Center, as of December 22, may kabuang 678,043 pamilya o apektado ang mahigit 2.6 milyon individual mula yan sa mahigit 4,000 barangay sa 10 riyon ang naitala. Nakapagtala ang ahensya ng 104,806 pamilyang lumikas o mahigit 417,000 individual. Nakatira naman sila sa mahigit 1,000 evacuation centers. Tumaas din sa 71,391 o mahigit 244,000 individual ang na-rescue. Ang mga apektadong rehiyon ay ang Mimarupa, ito ay Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan, Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Northern Mindanao, Davao, at ang Soc-Sargen naman na kinabibilangan ng South Cotabato, Sultan Kudarat, Senengani, General Santos at Caraga. Samantala, sinabi naman ng DSWD na tumaas sa 159,842 ang bilang ng mga bahay na nasira dahil pa rin sa bagyo. Kabilang dito ang mahigit 61,000 totally damaged houses at mahigit 97,000 partially damaged houses. Tumaas sa mahigit 36 million naman ang humanitarian assistance na ipinaabot sa biktima ng bagyo. Ang tulong ay pinaabot ng DSWD, local government units at non-government organizations. Samantala, abangan pa mamaya itong mga maiinit pang balita dyan po sa lalawigan ng Cebu. Maki-update din tayo dito pa rin sa pananalasa ng Bagyong Odette, yung mga casualties at yung iba pang mga report kaugnay pa rin sa operation naman isinasagawa dito ngayon sa mga nasalanta ng bagyo. Samantala muna itong 4 daw yung namatay dito pa rin sa barilan, samlang doon sa Cotabato. At pa-report si Bombo Gary Fersas. 4 ang nasawi sa barilan dako alas 5:30 ng umaga kanina sa probinsya ng Cotabato. Nakilala ang mga nasawi na sina Gerson Papna, 35 anyos, at ang kanyang kapatid na si John Kevin Papna, 26. Mga negosyante at mga residente ng Purok 1, Barangay Bialong, Mlang, Cotabato. Patay rin ang 2 katao na mga pulis umano galing ng lungsod ng Kidapawan. Ayon sa ulat ng mga otoridad na nangyari ang barilan sa Jiki Kambingan sa Purok 1, Barangay Bialong, Mlang, Cotabato. Unang napatay si Gerson Papna at nakaganti ang kanyang kapatid sa 2 pulis kaya nasawi rin ito. Sa ngayon ay nagpapatuloy ang investigasyon ng Mlang PNP sa nangyaring barilan kung saan 4 ang nasawi. Nag-ulat live mula dito sa Kidapawan City, Bombo Gary Puersas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bumbo. Sa ngayon, kunin natin itong linya ng Bombo Radio Cebu sapagkat patuloy daw na tumataas itong naitatalang casualties doon sa naturang probinsya. At pa-report itong Bombo Radio Cebu. Bombo Gerald, pahirapan pa rin ang sitwasyon ng mga residente dito sa lungsod ng Cebu. Hirap pa rin ang mga tao na makakuha ng tubig, lalong-lalo na ang tubig na mainom, Bombo Gerald. Kilo-kilometrong layo pa rin ang linya sa pagkuha ng mga essential needs gaya ng gasolina, tubig sa mga grocery stores, ATM at charging stations. Marami na sa mga residente ang nanawagan ng agarang tulong, lalong-lalo na yung lubos na naapektuhan ng Bagyong Odette. Sa ngayon, ibinalik na ang power supply sa mga lugar na malapit sa ospital, Bombo Gerald. Habang patuloy pa rin ang ginagawang hakbang ng gobyerno para maibalik na sa normal ang buhay ng mga Cebuano. Mas lumobo naman ang bilang ng casualty sa ilang lugar. Ang syudad ng Cebu ang nakatala na ng 13 casualty, habang ang probinsya ng Cebu ay may 29 na casualties at patuloy na biniberipikar ang casualty ng Bohol na umabot na sa 200 base sa ating natanggap na report, Bombo Gerald. Binabantayan na rin ng otoridad ang mga nagaganap na overpricing ng mga essential goods dito sa Cebu dahil na rin sa hinaing ng mga konsumidor patungkol sa nagmamahalang produkto, Bombo Gerald.
Yes, yung mga casualties na yan, saan-saan natatagpuan ngayon yung mga casualties dyan dahil nagbalik normal na dyan sa kinaroroonan mo ngayon yung operasyon, yung operasyon dyan sa kinaroroonan mo ngayon, yung mga sasakyan dyan, parang okay na rin naman yung mga biyahe ngayon, Bombo Suzette? Bobo Gerald, no, ang masasabi ko talaga para pahirapan pa rin ang sitwasyon namin dito sa lungsod ng Cebu. Kung sasabihin natin ang transportasyon na Bobo Gerald, hindi talaga siya normal pa. Kasi yung mga public utility vehicles sa Bombo Gerald, mailan-ilan lamang, ano? At may mga makikita lang tayo, private cars, yung mga motorsiklo. But kung sasabihin natin yung mga public utility vehicles, pahirapan sa pagsakay, Bombo Gerald. At yung sa tanong tungkol sa mga casualties naman, sa report ng ating Bombo Gerald, no, ito yung mga tao na natumbahan ng puno or yung mga bahay nila natumbahan ng puno, Bombo Gerald. Yun pa so far ang nakuha natin na report, no, kung bakit ito namatay ang itong mga casualties na ito, Bombo Gerald. Sa ngayon kasi patuloy pa rin ang pahirapan, ano, ang linya ng ating komunikasyon dito, Bombo Gerald. Like for now, okay yung connection. Mamaya baka mawawala naman itong connection natin, Bombo Gerald. Okay, sige, mag-ingat kayo dyan. Baka mawala na naman itong connection na Bombo Suzette. Yes, dito lang sa kinatatayuan ko ngayon na Bombo Gerald, malapit tayo sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Kaya mataas yung signal natin dito, Bombo Gerald, kasi inuna kasi ang pag-repair ng linya ng kuryente sa mga area na malapit sa ospital, Bombo Gerald. Okay, maraming salamat, Bombo Suzette. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Bombo Suzette, Bacasula, para sa pambansang radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! Samantala, may mga naglalakihang vintage bomb. Marami-rami po ito. Pinaniwalaan pong ginamit pa ito noong World War II. At ma-report ang Star FM Zamboanga. Na-recover ng Explosive Ordnance Division 9 o EOD-9 ang 22 75mm vintage bomb kamakailan lang sa Barangay Upper Kabatangan, Zamboanga City. Ayon sa report ng pulisya, nakatanggap ng tawag ang Zamboanga City Police Station 7 sa isang concerned citizen hinggil sa natagpo ang unexploded ordnance o ang vintage bomb na kung saan nadiskubre ito habang naghuhukay sa isang construction site sa lugar. Ang nasabing vintage bomb o UXO ay kasalukuyang nasa pangangalaga ng EOD-9 para sa wastong disposisyon. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Inihayag ng Israel na plano nilang maging unang bansa sa buong mundo na makapagturok ng 4 na doses ng COVID-19 vaccine. Ay nasabing hakbang ay bilang paghahanda sa bagong variant ng COVID-19 ng Omicron. Ang mga eksperto sa pandemya ng Israel ay nagrekomenda ng ika-4 na booster para yan sa mga nag-edad lagpas 60 years old at sa mga healthcare workers. Tinanggap naman ni Prime Minister Naftali Bennett ang plano at sinabi sa mga opisyal na magsimulang maghanda. Ginawa ito ng bansa matapos makumpirma ng isang pasyente na may Omicron strain ang namatay noong Martes. Sinabi ng Health Minister na mayroong hindi bababa sa 340 cases ng Omicron variant ang naitala sa bansa. Nauna nang inihayag ng Israel noong Nobyembre na ang mga batang may edad mula sa 5 taong gulang ay maaari ng bakunahan. Bombo Sports News. Binigyang diin ngayon ng pamunuan ng NBA na hindi mangyayari na itigil ang mga laro sa gitna pa rin ng COVID-19 outbreak kung saan ay dumarami ang mga players na tinatamaan ng naturang virus. Ayon kay NBA Commissioner Adam Silver na hindi nila isususpende ang season. Nagsasagawa na rin sila ng pag-aaral at mga options kung lumalak itong sitwasyon. Una rito, umabot na po sa mahigit 50 or 75 itong mga players ang isinailalim sa quarantine habang ang iba naman ay nagpositibo po sa COVID-19.
Kinumpirma rin naman ni Commissioner Silver na 90% sa mga players na nahawaan sa virus ay kinapitan ng Omicron variant. Sa ngayon, puspusan na ang pagsasailalim sa booster shots sa mga players, lalo na sa 97% or 97% sa mga ito ay bakunado na. Pinakabago namang inilagay sa quarantine ngayong araw ay ilan pang top NBA players na sina Fred VanVleet ng Toronto Raptors, ang Atlanta teammates na sina Danilo Gallinari at Clint Capela, habang ito namang nasa health protocol din po si Trae Young. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Bilang po ng mga kumpirmadong nasawi dahil sa bagyong Odette, lumobo na sa 187 ayon sa NDRRMC. Ang kalihim naman ng Department of Health tumapila sa Department of Budget and Management na bilisan ang response of fund sa mga rehiyon na apektado ng bagyo. Ang NDRRMC nilinaw na wala silang kinalaman sa pagpapatigil ng PNP sa paglalabas ng datos ng mga casualties sa bagyong Odette. Supply ng bigas sa bansa sapat sa kabila ng pagkasira ng stocks, ayon yan sa National Food Authority. Ilang illegal na pang fireworks display kinumpiska ng DTI sa biglaang inspeksyon sa Bulacan, itong fireworks capital. 4 naman patay sa barilan doon sa Mlang, Cotabato. At sa ating international news, ang Israel planong maging pinakaunang bansa sa buong mundo na magturok ng 4 na doses ng bakuna laban sa COVID-19. At sa ating sports balita, ang NBA walang balak na itigil ang mga laro sa kabila ng COVID-19 outbreak. 85 players na sa kwarantina, ang iba nagpositibo na sa Omicron variant. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na may kabiyanan sa ito ng pagpangalaga diri sa panatuntunan Bumbuhanay Saudo, 42 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. Bago lang nyo naman ang Bumbo News Center sa ito ng Bumbo Network News. Balikan natin ang pinapagkamang lagko ng mga reports. Kaginagin sit natin nga ma-interview ang chief sa member consumer integrated service division sa Central Negros Electric Cooperative. Daw kagagin sit natin pagi sa kay Mama Malu Paruko daw. Pero daw okay naman to gina, pero subong daw why naman. No, Central Negros Electric Cooperative ginawa na naton diha ka pangita sa pagi para mabuligan kamo explicar sa mga katawan sa kun nga ang kadugay gid mahuman ang pag-repair sang mga nagkalaguba nga linya kag kadamo pa sa gyapon sang mga area ang wala sang kuryente. Pero ginawa naton ka reach out sa inyo daw hindi man kamo ma-reach out. No, hasta subong daw ka nagsiling kita yang ma-schedule sa interview daw wala
daw wala man niya sanggana magpa-interview taga Sinico. No, daw ay man Ma'am Malu Paruko, daw why ka man maka-reply diri kay balo ko on leave ka, no, on leave ka subong. Nag-ayo kong ina sa imo kay sa imo ko may ara sa number. Tinagambal ka man nga ma-contact di sakon kag i-arrange no si Ma'am Eunice Castillon. Nagtapos na lang ang news center, nag-alas 12:44 na subong daw wala kita sang may nabaton diri nga gamay mi ang mensahe kung bala okay ka mo da magsabat mag-explicar o kung hindi. Salin pa sa nagligat yung mga inadlaw pagkatapos ang bagyo, kita na diri naghambal nga sa mga consumers, intindihin nyo kay ang mga linemen, ang mga elektrician sang Sinico, adlaw kagabi putoy-putoy trabaho, daw magkalahulog na sa pusti sa katuyo, pero ginabirahan ginila ubra lamang nga mabalik sa gilayon ang supply sang kuryente. Di daw mga way na tagani mga complainant diriho. Kay daw inis lang makaintindi sa kung ano ang ginahimo karon sa mga lineman sang Sinico nga para mapadasig ang pagbalik sang kuryente. Pero sa piyak sinabanwa nga ginatingwaan naton nga may mga arasang person in authority sang Central Negros Electric Cooperative nga magasabat sini o kung mag-explicar bulig sa aton explicar diri para bala isahay na lang may update man bala mga katawhan kung pila na ka porsyento mga ano na nga area ang na-energize although nga may ginapadala man diri ang communication sa aton. Pero mas nami gid nga halin sa inyo halin sa Central Negros Electric Cooperative. Kaya may araman ang Sinico sang spokesperson nga mag-explicar sa mga katawhan, sa mga consumers kung ano nagkatabo. Kagina pang reach out nato na contact man nato si Ma'am Malu Paruko kay nag-okay man to siya nga kay Sinico hindi na lang bisan hindi na lang siya abi ang mag-explicar kay on leave siya kuno kailan matyag niya tinintindihan man naton. Siling niya, i-refer na lang kuno sa kay Ma'am Eunice Castillon, kag i-inform niya to abi, nga kung pwede amo na ma-interview naton. Suslawig na ang pinanakauras ang nakaligad sang antis matagina nagprograma kaginati na naayo taning taga Sinico nga maka-explicar sa mga katawhan. Until now, nanuman, ano ang butsing isilingon nyo man? Naputoy, pila na kadlaw nga birabira na doon ako ya personally pila na kadlaw nga birabira ko di ka-explicar sa mga katawhan kag ginapangayo ang pag-intindi daw ako niyang taga Sinico karon. Nga gina-explicar ta diri nga amo ni ka damo ang ulubrahon. Tigaling kay ano ang aton nga technical know-how abi sa pag-explicar sina dira. Kung ano ang mga nagkalatumbang nga poste, paano na gina-repair, ano ka dasig ang pag-repair sa isa ka poste, paano ka dasig maglinyada. Kaya ang may technical know-how, kag may arayas ng authority, nga mag-explicar sini sa pumuluyo, mismo ang Central Negros Electric Cooperative. Alas 12:47 na ho, lagi siyang may ni gamay nga patunda di sa aton kung pwede ma-interview di ang head sang Member Consumer Integrated Services Division sang Central Negros Electric Cooperative. Sige, balikan naton ang pila pa ka mga reports kag pagtalakay sa mga isyu kag topiko pagkaligad gilamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang
isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini mangin layaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge.
Bump. Mga kabombo, si Most Reverend Gerardo A. Almenaza, DD, Bishop of San Carlos, sa iya Christmas message. Mga pinalangga nga tagpalamati, tumalanaw sang Bombo Radio ang Star FM Bacolod, tungod kay ang Dios nagpakataho ka nagpuyo upod sa aton, kita nahimo nga panimalay sang Dios, magululutod kay Kristo. Gani ang panghangkat sa aton nga magkabuhi kita bilang matudtuod nga magululutod. Sa panahon sang pandemya, kapigaduhon, kag subong man sang mga kalamidad katulad sang bagyo, ginahangkat kita nga ipanaksi ang aton pagka magululutod. Updanay kag magunungay kita, magbuligay kita, kay isa kita ka pamilya sang Dios. Kung mga buhi kita kasubong sini nga puno sang paghigugma kag pagkabalaka sa isa kag isa, mangin matudtuod gid nga malipayon ang aton Paskwa kag mangin mabidungahon, mahamungayaon ang aton bag-ong tuig. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Pabalik na mga kabyanan sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. 3 minutos ang nabilin kag magadangat kita sa tagdang alauna. Kung ang report ni Bumbo Liani Zil Minardo. Pero Bumbo Harold, dahil ko tunod ayun na lang karon dugay-dugay kontak sa San Carlos City Fire Department. Makuha kita sang sang latest report. May kantanan sa sining 3 ka mga minordidad nga nagkalamatay sa sunog. Nasunog ang puluyan kagabi dito sa San Carlos City. May 3 ka mga minordidad nga nadala sa pagkasunog. Pero unahan ko na yung report ni Bumbo Liani Zil Minardo. Isa ka bangkay na sapuan sa isa ka suba aron na sa advanced state of decomposition.
hibalo na to labi ang update sini kag kung ano ang latest investigation sini sa aton nga mga kapulisan. Sa piyakalinya Bumbo Liani Zil Minardo. Please come in. Yes, Bombodan, nasa state of decomposition ining nasakwan nga bangkay kakina sa aga sa dira sa Purok Santo Niño ay 31 Golden City Bombodan, no? Kung sa diin ni ara naka-constitution ni ang report sa mga police station 6 sa Bombodan. Kung sa diin ni according sa investigation na sinisang kapitan, so yung kinakain ni Bombodan kaya Prit Aponsihan Bombo Liani. Yes, sa Bombodan. Oh, do nag-auto dito di mo mong signal. Wasi pwede mo speakerphone ka. Okay, Bombo Liani. Yes, sa Bombodan. Sige, go ahead. Yes, so Bombodan, no? Ini ang biktima, ginkilala ini kay Fritz Eric Ponsihan. Fritz Eric Ponsihan, 34 anyos, kaga residente ni siya sa Purok Star Apple 1, Barangay 27 na Bombodan. So, ginakilala ini siya, no? Sa iyang brother, kag sa iyang pakisaman, kung sabihin na Bombodan, nasunod sini sa investigation sa pulisya, no? 3 to 4 days na ini, no, nga nahamtang ko napatay ini ang biktima Bombodan sa gindala na ini sa Del Lourdes Funeral Home sa may Barangay 28. So sunod sini sa investigation pag sa nga December 19 na Bombodan so may ari ini siya nga naka-work sa diin na ginbuno ya ini ang kontra ya Bombodan no nagbinaisay ini sila dira sa may Purok Santo Niño Barangay 31 man. No sa diin ini ang biktima Bombodan amo ang suspetsado sa pabuno sini kaga sama na Bombodan sa ginbuno iya ang biktima to no so siya nabunan manibalik sa may ulo ya so at large ini siya sa gipangita sa kapulisan so wala lang guro na sakwan o kunakitaan sini sa mga pumuluyo nga naglabay dira sa going sa maya suba kagang ginatan-aw diri nga ang gulag Bombodan nga atoto siya sa maya suba ya sa maya Barangay 31 specimente dira sa may likod sa isa ka subdivision sa Barangay Takuling Bombodan. No? So, posible Bombodan no nga wala na ini siya na dala sa iyang lawas o kung loss of blood ini ang natabo sa dugan niya nga dira nga pagpanago kay tikadako lang sa nga pilas niya sini sa ulo. So, iralong pa ini siya sa autopsy para mabalaan pag Bombodan. Subali, Bumbuliani, subali ang insidente na tabo ni tapos na bagyo? Yes, sa December 19, ini Bombodan. Domingo. Yes, sa Domingo, Bombodan. So, sang niya guro, temprano sa Bombodan, no? Hindi sa kay isang kagabi. Sa na tabo ini ang nitawag. Ang nag-transpire ini ang stabbing incident dito sa may Santo Niño, Bombodan. So, tanaw ning motibo Bombodan no amo ini ang hiligatan nila sa isa kag isa ko na pagsinaktanay sa nila sang iyang kontra Bombodan. So bali pagkatapos sa insidente nga may ginbuno siya, nabunan man siya, nagpalagyo ini nagmissing siya from December 19 kagina na sa Puan siniyang aga. Yes, correct ka Bombodan. So 3 to 4 days na ini kaga nasakwan na siya kung sa diin na state of decomposition na ini ang iyang lawas sa Bombodan. Bombodan, pamatian naton ang dugang pagiging informasyon kay Police Major Leo Isopang, hepe sang Police Station 6. Around 9 p.m. ito na, naman na nakabaton, kita sang report na may isa ka found dead body sa may suba along Barangay 31. Kaga nagpipitagayan ng aton na personal sa police station 6 na makaresponde ang ating investigator case. Pag nakita nila isa ka lalaki ni Gakulob kada natigayon Manila din nga ma-identify based man sa pag-coordinate naton sa barangay kag sa pamilya man isang aton nga ang isang biktima ni sa nga si Fritz Eric Ponsihan Pastrano, 34 years old, single, sang Purok Star Apple 1, Barangay 27. Kag
nag-coordinate naman kita kag natigayon ni siya nato na ma-retrieve kag dala ni sa Del Lourdes Funeral Home sa Barangay Mingay, Bacolod City. Yes, ang victim ni siya last December 19, 2021. Ang Sunday ni siya bumbulan, bali siya ni ang suspect man sa sabing incident na nag-transpire dito sa may Purok Santo Niño, Barangay 31, Bacolod City. Kag nakasustain ni siya, according man sa interview sa aton nga investigador, nakasustain ni siya sa head injury man. Yes, so galing lang, consider siya at large, kinakapalagyo ni siya that time, sa natabo ang insidente. Kadi pangita man nila, kaya mo ni sa Siningaga, dito siya nasapuan ng malapit ng area man kung sabihin naguntad ang sabing incident. Posible, nalagyo ni siya, kaya may upod ni siya, kaya siguro nabayaan niya sa sangyaman na upod, kaya dito siya na nawadaan man sa iyang possible sa iyang pag-uwi ni, kaya dito siya nasapuan. Bumbulani. Yes, sir. So, sa investigation niyo, sir, ano ang rason sini nga may ginbuno siya, sir, nga biktima man? May pagbinaisay ni that time sang according sa aton na investigator sa Sunday, kag ang victim niya, amutong na victim sa stabbing, pugong bala, o nagpatunga niya, munta siya sa labat ni siya, according sa investigation. Kag si Fritz Ponsihan ni siya, nagpalagyo ni siya. Magaling na siguro sa pagpalagyo niya, na wala niya siya dahil na natulupangdan maguro sa mga pumuluyo that time. Kaya sa siguro nga nawadaan niya sa ngayang nakabuhi posible nga secondary sa drowning man. Pero nag-request naman ang ating investigator for autopsy. Amo na makipag-angot man kita sa pamilya para mabalaan tagid ang primary cause of death niya. Yes, sir. So, sa nakita sa investigator, sir, may pilagin ni kapilas ang biktima, sir? Based man sa ating investigator, aring siya sa advanced state of decomposition man, mga 3 to 4 days na siguro, or more or less 3 days. Kaga ang iyan na kita nila nga may pilas niya sa may ulo na yun. Kaya mo na siguro na tunaan mas niya nga injury mabulan. Yes, sir. So, sir, ang ginatan-aw, diri natin nga ang gulot siya, ano, sir, gindagdag siya kungod or bali, wala na siya siguro nakapenetrate tungod sa pilas niya ni sa ulo? Posible nga, based na sa iyang pagpalagyo, umuno siguro nga umuno na tunaan man sa iyang kamatayon. Posible na nagoon siya pag nawadaan sa iyang sa blood din siguro bumulani. Sa blood siguro. So, depende din sa atin nga autopsy natin request kung ano mga results. Natin mabalaan kapit ang primary cause of death. Katuod sa nga tirador na siya or pulo pangawat man sa ilang barangay, sir? May mga complaints mo na sa iya kag may mga information ng community. So far, mula nga na ang amon na regarding siya nga pagka-discover siya nga bangkay. Kag magpigangot na kami sa pamilya. Kaya nagpasalamat kami sa Barangay 30. Bambudan? Okay. Yes, sa Bambudan. So, amato ang payag. Major Leo Estopa, Bambudan. So, sa subong ari na nitapon ni Radios ang bangkay. Pinsar ko ni Primero Gina, related pa sa bagyo, ay na niya, mga kinaptanan ng bagyo. Yes, sa mga Bambudan, sa pagkakalan natin, sabi ko na anod pa na sa nga baka. So, kagali, nabunod ini ang biktima, Bambudan. Sa Bambudan? Sige. Yes, sa Bambudan, amoy ato ang report gikan sa patrol ini si Bombolya ni Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, bat sa radyo Bombo. Salamat gid Bumbo Liani Zil Minardo. Report gikan sa patrol, nagadulong sinyo sa oras 9 minutos ang nakaligad sa tag ng launa. Makuha kita dugay-dugay sang update o sang report gikan sa San Carlos City. Inimay kantanan sa 3 ka mga minor de edad nga makaluluoy man kalamatay ini na upod kasunog sa ila sini Puluyan. So, 3 ka mga minor de edad ang napatay sa kasunog nga nagluntad mga kabyanan sa San Carlos City.
Okay, sige. So, mabalik kita banwa, no? Kay may pila pa kita ka mga importante nga mga hilikoton, na mabalikan nato ang pila pa ka mga reports, subuman pagtalakay sa pila ka mga issue kag topiko, pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag Cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bombo. Number 1 ang Bombo Radio. San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini matagaan sa bastante nga pag Color. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabayan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuanay Saunto. Sa piyak kalinya si Fire Officer 1 Neil Bantilio, Fire Investigator sa San Carlos City Fire Department. Sa piyak kalinya, if One Neil Bantilio, sir, mayong hapon. Hello sir, may hapon mas taga-paminaw na tunda subong sa Bacolod. Si Bumbo Daniel ni sa piyak kalinya, sir. Yes sir. Sir, makuha kami sa update na sa imo. Paano to natabo sir ang sunog kagabi nga positive ni may tatlo kami nordidad na patay? Yes sir, positive. May ara kita casualty na 3. So sunog kagabi sir nagtabo sa Sitio Troso, Barangay Buluangan, San Carlos City. Alas 8:15 sa gabi natabo, ang call is residential. Pag-abot na mo to sir, medyo layo ni siya, mga 15 kilometers ni away from the city proper. Pag-abot na mo to, mga 3 or 4 na kabalay ang naano sa sunog, kaya naulahi gamay ang tawag. Okay man tani ang sir, ang firefighting operation ta. Dito lang ta nakabalo na may ara gali. 3 ka bata na natrap sa sulod sa balay sa amugid sa first gid na nasunog na balay. So ang 3 ni ka bata aras la na kita nako sa may bedroom area sa balay nila.
Ang pagkatabo ni is alas 7:30 pa lang sa gabi, tulog na tong tatlo. Okay. Bata. Wala kuryente until now. Halin sa bagyo ang amo to na lugar. Tapos daw naglakat ang ila mama kag ang lola. Ang natabo ni paglakat, nasirado nila ang ila na portahan. It means na daw Hinlock nila? Wala mang ginlock sir na padlock. Ginhigta nila ka daw PC or daw panapto na di gid budlay gid guwa gani mga bata. Kaya ang bata ay nasunog, isa ka 3 years old, isa ka 7 years old, kag 9 years old. Amo lang galining tatlo ang bilin sa balay. Yes sir, amo lang siya ang tatlo na bilin sa balay. Tapos gagamit sila dito sa sulod kandila for means of light nila sir. Wala sila kuryente. Oo. So possible gid sir ang gana sa sunog ang mugid lighted candle, unattended lighted candle. So bali ang ilabalay ano ni made of light materials? Yes sir, light combustible materials ang made sa mga balay to. May mga ngalan ka sir sang kumpleto nga ngalan sa sining nagkalamatay kag sino nagapaniyas ng balay sir? Yes sir, ang owner sa balay, ang tagiya sa balay is si Mary Ann Sumbisi. Iya anak is si Early John Sumbisi kag ang iya man isa ka anak si Cheska Sumbisi 3 years old. Tapos ang bata man sa iya na twin si Rose Jane Sumbisi mo ni 9 years old. Tatlo gid sila sir na ano. Mary Ann Sumbisi no tig iya no? Yes sir. So bali naglakat ni sila ni si Mary Ann kag iyang Iloy. Yes sir. Ang Iloy, sir, sino ngalan? Wala na sa buong Iloy, sir. Wala ko kano, kay daw hindi sila, wala to sa area, sir, daw wala na sila nag- Okay, oo. So, bali, sa diin ko rin nagkanto si Mary Ann Sumbisi. Amo lang na ang pamangkot na hindi ko masabat, sir, kay until now, medyo hindi pa yun masturya ang mama, sir, kay daw wala pa gid sa... Daw na-shock siya? Oo, daw gakasubo gisas na tabo sa iya mga anak. Basta ang hambal lang to sa mga relatives niya kag sa iya family na mga sisters and brothers mo niya na naglakat siya kay para makita signal, sir. Okay. So pagbalik niya, pag-abot niyo sir, pag-abot sa mga firefighters, sir, ni do kabudlay na gid makontrolar ang kalayo? Pag-abot na mo to sir, medyo budlayan gid kami access area kay suludlon mo tapos gamay ang dalan, medyo hindi gid accessible sa mga fire truck. Oo. Ang mga laban na mga gagida, mga gagmay lang sa lakyan kag mga motor. Pag-abuto namon hindi na ka maneuver ang kung magsulod ka, hindi ka maneuver na makagawa ka dayon kay gamay ang mga road. Tapos ang nag-respond dito is 4 ka fire truck namon kag isa ka volunteer na fire truck. So bali pila ginitanan sir kabalay ang nasunog? Record ko di sir mga ara sa 12 sir. 12 ang totally damage. Ang may araman partially isa 2 sir ang so bali nag-ipingay no, magkalapit lang ang puluyan. Yes, medyo dikit-dikit lang sir. So wala gid nakatabang ang mga kaingod balay sir? Lang sir, medyo budlay man ang supply sa tubig sa area, tapos hambal sa neighbor pagkakita nila na medyo sa sulod gid daw nag-start ang kalayo, dako na dayon ang sunog sa sulod sir. So butsilingon ngining tatlo ka mga kabataan kung tulog in Islamo kung pagkatulog wa sila kabugtaw sang magdabadabang kalayo kay wa sila kalin sa kwarto. Possible sir, amugid sir kay ara la sa bedroom area. Okay, di nang bana si ni Mary Ann Sumbisi, sir? Wala ko idea, sir, bro. Ambal sa mga neighbor, medyo nag-separate na ang duwa, sir. Sige. So, sa subong, sir, di na ni mga bangkay sa mga kabataan? Na-turn over natin sa barangay health officer, sir, with the families, the relatives, then turn over nila sa city health office para ma-turn over man sa punerarya kay gusto na tani sa mga relatives na ipalubong dayon immediately sir kay totally burn gid siya sir. Totally burn gid, hindi na ma-recognize? Yes sir, hindi na sir. So bali
Doon nag-itom na doon nag-abo na. Yes, sir. Yes, sir. Okay, sige. Sir, salamat din sa imong oras. Okay, sir. Okay, sige. Si Fire Officer 1, Neil Bantillo, now fire investigator sa San Carlos City Fire Station. 19 minutos manwa ang nakaligad sa tagdang alauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time mga kabayanan, kuha naton ang liton kita diri sa siyudad sa Bacolod. Kuha naton dugang report ni Bumbuan Sindul Surilla. May interview sa kay Ma'am Pasit Tero. Ini may kantanan sa sining distribution sa mga assistance no kag paghatag sang report may kantanan sa kung ano kadamo ang mga puluyan ang nagkala damage totally damaged mga kabiyanan sa sining bagyong si Odette. Now, ang ato niya Christmas Around the World okay na. Ate sige balikan talaga ng dugay si Bumbuan. Kunara ng aton nga correspondent no sa Ukraine no Ukraine sa Belgium okay sige unaw naton ang aton nga Christmas Around the World. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. Vrolik Tears Feast. Vrolik Tears Feast. Amoy ni maghambal sa Merry Christmas sa lingwahe nga Dutch. Ang Dutch amoy di ang isa sa 3 ka mga official languages sang pungsod Belgium kalakip ang French kag German. Ang Belgium ukon Kingdom of Belgium amo karon ang aton pagkakatuan. Ago di baluon kung paano sila magsaulog sang Paskwa. Ang Belgium nga kon aton lantaon sa mapa, yara na locate sa Western Europe kag ang mga katupad nga mga kapungsuran sini ginalakipan sang the Netherlands, Germany, Luxembourg kag France. Ang pinakadako nga syudad sang Belgium amo ang Brussels nga amo naman ang kapital sang sini nga pungsod. Nakaibalo bala kamo mga kabombo nga ang Belgium isa ini sa 6 ka founding countries sang European Union o kon EU. Sa karon nagdangat na sa 11.4 million ang populasyon sa Belgium kag ginpamunuan ini sila sang ilahari nga si King Philip upod na sang Prime Minister nga si Alexander de Croo. Belgium is a developed country with an advanced high-income economy. Tuman kataas ang standards of living diri sa mga Belgians. Ang ila quality of life, healthcare, education kag gina-categorize bilang very high sa bahin sang Human Development Index. Kag bangod nga manggaranon ang ini nga pungsod kag wala sang gutom, wala man sang krimen nga nagakatabo o kun malakagid lamang ang kaso diri. Rason nga gin-rank ini bilang one of the safest and most peaceful countries in the world. Bangod nga mayoriya sa mga nagapuyo sa Belgium ang mga Katoliko nga ginasundan sa mga Protestante, malapuyot ang pagsaulog sang Paskwa diri. Temprano pa ini sila nagapamalaklon para sa ila igapanghatag nga mga regalo kalakip na ang ilang mga Christmas decorations kag mga lulutuon nga mga pagkaon. Bilang kabayin sang pagsinalo-salo samtang nagasinadya ang iba nagainom sang gin nga ila ginatawag ginver. Yara man ang glowin o kon hot wine kag nagakaon man ang mga pumuluyo sang Belgium sang ila tawag smooth bowlin o kon olive bowlin nga mo naman ang deep fried sweet dumplings nga isa sa mga pinaka-popular nga kaunon sa mga Belgians. Samtang bangod nga winter season na sa Belgium, mahilig ini sila mag-ice skating, ilabi na gid ang mga pamatanon upod si ila mga kaabyanan. Hindi man kumpleto ang Paskwa kung wala sang may makitaan nga mga Santa Claus sa palibot nga nagapanghatag sang kwarta, mga regalo kag dulce sa mga kabataan. Sinterklaas naman ang tawag sa mga Belgians kay Saint Nick
nga nangin kabagi na sang ila tradisyon humalin pa sa tong 3rd century. Sa liwat, Vrolik Tears Feast o kon Merry Christmas gikan sa Kingdom of Belgium. Okay, diri kita karon mga kabyanan sa Pungsod, Belgium. No, kag upod naton karon si ang aton nga Bumbo International Correspondent si Joy Española Van Dorin, no, sa Belgium. Ma'am, mayong hapon diri sa amon. Dira sa inyo, ma'am, anong oras? Hello, good morning. Diri sa Belgium is 6:25 in the morning. 6:25 in the morning. No? Upod mo di subong sa piyak nga linya si Bumbo Daniel Lecciones, okay. No, kag good afternoon ta sa inyo, Bumbo Daniel Lecciones. Kag live kang makita karon diri sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bumbo Radio Bacolod kag mabatian man sa mga transistor radio, no, sa tanan naton nga matag palamati all over Western Visayas. Wala nga bugtaw. Mo gali. Joy, kumusta dra kag paano mag-celebrate sang Christmas ang taga Belgium? So far diri Belgians people celebrate their Christmas as very simple and quiet, very quiet. Okay. Hindi, unlike sa Pilipinas sa aton niya kumbaga magaho, the more na magaho, the more masadya diri sa ila, very quiet lang pungko, mag-inom-inom wine, or beer that be. Pero sa tiyon sang 24, December 24 sang gabi, may ara man kamo sang Noche Buena? Diri mostly ka celebrate sila or sample dinner, starts are 6 or 7 o'clock. Pero usually, ang sample may tradition ang Belgian. Sa dinner naman, sample in the afternoon, nag-start sila as magkaon appetizer. Like example, mga small things na pwede-pudyo-pudyo-ton. Tapos, parisa nila, sample, diri ang number 1 na ginainom nila, beer or wine. Tapos, sample, mga 4 or 5 mga amo nga time naman sila ga-eat bread and partner nila ang example vegetables soup mo na sila ga-start mag-eat. Tapos ang dinner sometimes 6 or 7 o'clock da na sila mag yung parang main course na sang dinner. Okay, kamusta yung mga Filipinos? Kamusta yung mga Filipinos, anong activity ninyo? Of course, sa mga Filipino, sample community or even mga Filipino family diri, since hindi madula ang Christmas party, gatherings, and exchange gift, and also karaoke, diri hindi madula ang karaoke. Ang mga Pilipino always making noise, and of course, games hindi man madula. Siyempre ang tradisyon sang Pilipino, even though din sila magkagto ng mga country, ang aton nga tradisyon ng Christmas party, mga tipon-tipon, kumbaga hindi na madula. So, hindi mo man ma-miss ang diri sa Pilipinas? Kung once example, wala pandemic, nagagather kami diri, damo diri Ilongga. So, sa area namin nagagather kami, so, kagto ka mo di sa balay, magtipon-tipon. So, siyempre, mga asawa namon, sa side sila mga istorya, mga Pilipinas, other side naman karaoke, istorya about sa mga siyempre pamilyas Pilipinas. So bali dira ang imo yang nga napamana taga dira gid Belgium. Oo, Belgian. Amo na nga ang imong apelyido Van Dorin. Oo, Van Dorin, Van as like Van Dam kasi Van Dam taga diri man, taga Brussels si Van Dam. Okay. So Van Dorin, no? Okay. In a way, at least hindi ka panatag ka daya kay may pamilya ka daya, no, kag may mga kabataan ka na daya, may kabataan ka.
O, may ara ako, 2 kids, ako niya, subang, babayi, tapos yung ikaduwa ko, lalaki. Bali mga pila ng edad, ma'am? Bali, ang eldest ko, 9 years old, tapos ang little boy ko is 5 years old. 5 years old. So, bali, lawi ka na dagili sa Belgium. More than 8 years. More than 8 years na. Okay. Sige. So, paano gani maghambal sa Merry Christmas na sa Belgium? Broilik Christmas. Broilik Christmas. Christmas. Yeah. Nakabunlay. Kasi Nakabunlay ang meat sample lang, no? nila dire, ang Christmas nila sa in Netherlands style is Christmas. Christmas. Imbis nga Christmas, Christmas. Christmas. Okay. So, hindi man budlay tun-an ang lingwahe da sa Belgium? Budlay, as in would like pag-abot mo dire, ma-start ka balik studies ang language. It's like kinder, start ka sa mga numbers, tapos sample I am, parang grade 1 or sample I am. Doon I am nagpanugod. Daniel. Tapos sabihin, I am Daniel. Tapos hambalon mo, ik heet Daniel, my name is Daniel. Pero iba-iba, pag i-translate mo ang English into Netherlands or Dutch, iba ang, kumbaga, lain ang ang translation, kapag baliktad, hindi pwede mo na translate mo ang English to Netherlands, tapos pero siyempre mabasa buot silingon, siyempre ilain. So bali hindi mo pwede ma-translate word for word. Hindi mo pwede ma-translate diretso, kumbaga baliktad. Amo gali. So anyway, siguro naka-adapt ka naman dira no sa ilang kultura kay tradisyon sa sila nga pungsod. So far naman bisa na miss ang pamilya sa Pilipinas, so dire damo man mga Pilipinas so na-adapt. So Christmas busy luto Filipino food. So para sa mga babayan na deliver. Hindi man sila siling abing nga abing may discrimination sa inyo nga mga Filipina. Hindi man, mga Belgian people, mga babuot na sila as generous man sila. Example, tradition nila diri, do para naanad na sila na bisan hindi, example mga tupad balay mo, hindi mo sila totally kilala, example pangalan lang. Tapos makibot ka na lang, may naghatag Christmas cards. Kung bagat daw tradition na nila sa family, friends nila, or even gapadalagi na sila through sample B-post. Okay. So bali ang Belgium kuno daw man yung pungsod nga daw zero ko ang krimen gani kuno da. So far sa Brussels may ara man pero sample siyempre hindi mo na ma-avoid sa siyempre dire mix na yung mga lahi. Siyempre may mga refugees. Kung hindi mo na ma-avoid din nga wala krimen. Pero so far dire, ang tao, hadlok sila sa pulis. Example, masugata mo parang taas ang respeto nila dire sa pulis. Hadlok sila. So hadlok sila magimo katuntuhan kay basi dakpon sila dayon. Kung gusto agabay ka lang gani makaagi ka sa wrong line. Pakagto, ang pabalik ka. Kumbaga may specific siya na alagyan. Special sa bike. One time ang pakagto dito kami nag-agi. May pulis kami na sugata ang balya. It's not allowed here In other side dapat daw. Sabi ko, sorry sir, may kagtuan ng kami dira Para pagka madlo ka na siyempre ay dito na ta mag-agi kasi siyempre matahap pa kayo siyempre si taon ka baka pulis. So disiplinado mga tao da. Ilang palibot limpyo man hindi ka pwede nga maghaboy-haboy o sa basura kasi siyempre direya hadlok na sila sa si taon or magbayad. Ang mga tao daw way sila sang secondary abing nga language nga English abing ginagamit. Netherlands tal or Netherlands language tapos French. So, mahimo nga hindi sila maka-intindi English. Ang mga old generation, mostly hindi sila maka-intindi English. Pero mostly ang subong mga generation,
sa school ginatudlo na mag-study sila English. Aha. So at least sa mga bago mga millennial subong, pwede na kamo ya makaistorya kay kung baguhan ka dira kay tungod nga makaintindi na English. Sa mga older, like sa sister-in-law ko may time na natuto sa siguro sa computer English, pero mga basic lang ba mga thank you, pero the other na mga hindi na sila sa English. Sige. Ma'am Joy Espanola, madamo nga salamat basi may tamyawon kini sa pamilya mo diri sa Pilipinas. Ginatamyaw ko ang pamilya ko sa Mansilingan, sa sister ko sa Rosini Espanola Rubaton, tapos sa mother ko sa Murcia, tapos sa sister ko doon sa Murcia sa Ruina, and brother ko si Rodanti, Ruel, Ri, tapos sa mga tiya ko sa tanang nga taga Espanola family dira sa Negros Occidental or sa bilog nga tanan. Kamusta kamo dira tanan? I hope nga okay lang kamo, especially may bagyo dira sa aton, halong kamo. Pag sa tanan-tanan na nagapamati sa kagnagatan-aw sa Bombo Radio Philippines, madamo kanya salamat. Merry Christmas in advance sa inyo tanan and take care. Halong kamo tanan. God bless. Okay, sige. Salamat gid nabatian mga kabiyanan kay nakita nyo si Joy Espanola Van Dorin direkta dito mga kabiyanan sa Belgium. Ang aton nga Bombo international correspondent sa Belgium. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Okay, 35 minutos na kiligan sa tagnang alauna. Balikan nato ng report ni Bumbuan Sindol Sorilla, no? May interview sa kay Ma'am Pasit Tero. Ang aton nga CSWDO, no? Ang aton nga City Social Services and Development Officer diri sa siyudad sa Bacolod. Ang aton nga siyudad nakaangkon man sang dako nga kalitan, may arasang mga around 9,053 no ka mga puluyan ang gin-damage mga kabyanan sang bagyong si Odette. No kag may arasang 53 ka mga kabaranggayan sa siyudad sa Bacolod ang naapektuhan. Amo ni ang rason kung nga sa sesyon karon sa Sangguniang Panglunsod igaduso ang resolution nga magadeklarar nga ipadalom sa state of calamity ang siyudad sa Bacolod. Bangod dako-dako man ang kalitan ni gintuga sa bagyo nga si Odette. Sige, 37 minutos ang nakaligad sa tagnang launa. So, balikan naton karon dugay-dugay, no? Si Bumbuan ang aton nga makuha man kita dugay-dugay, makuha man kita sang pila ka report gikan sa probinsya sa bahin mga kabyanan sang mga kalitan sa agriculture, no? Ang aton yang probinsya nakuan gid ang kun sa bahin sa agriculture ang paghambalan, dako man ang kalitan nga gintugas ang bagyo. Hindi lamang sa mga pananom gani mo pati mga kasapatan. Damo man nagyakalamatay, sus, pila ka libo ka mga manok ang mga nagyakalamatay. Bangod sa sining bagyong si Odette. Kag subong man, padayon karon nga nagapangayos ang bulig ang pila naton ka mga kuturan sa southern part sang Negros Occidental. Ilabi na gid sa banwa sang konsesyonal sang Sipalay nga grabe man ang epekto o kung grabe man ang pagwaswas ang bagyong si Odette nga nagresulta mga kabilan sang nagkuha sang kabuhi sang pila naton dito ka mga kauturan. May mga puloy-an nga ginanod sa nagaragasa nga tubig baha gikan sa kasubaan. Kag subong ginakulang sila banwa.
sang tubig nga mainom. Wala sang kuryente, kag masyado gid ka pigado sa ilaya nga pagpangabuhi subong. Ang provincial government may additional ginpadala dito nga mga mga tubig nga mainom sa southern part sa Negros Occidental, no? May mga ginpang dulong tusubong nga mga tubig nga para mainom. No, sa nga pila naton ka mga kauturan kag ang iban nga mga LGUs nag-inisyar man nga makapadala sa nga mga bulig paagi sa pagpadala bisag bugas kag tubig nga ilimnon. So sa report nga aton diri na kuha mga kabyanan, masubra diri kuno damo ni ang ginapadala dito subong adlaw lang may ginapadala ang probinsya sa Negros Occidental pagi sa aton nga provincial administrator Atty. Frando Diaz. May mga potable water, mga 330 ka sorted plastic containers ang nagpadulong na to, no? Nakagina pa nakahalin padulong dito mga kabyanan sa Kabangkalan City. No, kag madamo pang masunod nga igadulong dito sa Kabangkalan City. Okay, mo gini pinaka-importante ang mga potable waters. No, nga kinahanglan sa mga pumuluyo dito sa Southern Negros. Sige, 40 minutos banwa ang nakaligid sa tagnang launa. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Doon nagabisyo naman ang aton nga koneksyon. No? Base lang nga number, okay lang na siya. Hindi kin makontak. No? Sige lang. Kung kaisaga kadula ang aton nga signal banwa, no? Sa duwa naton ka mga telecommunications company, ang nagadula-dula ang signal. No? Kag may time nga makakontak ka, may time nga hindi man. Sige, kinakulabos kita banwa sa oras diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Optan na naman kita buwas upod sa inyo anchorman. Ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band.